mata ng publiko, ma'am. XFM Katropa. Po i-assure ng Malacanang na there was no special treatment because in our previous briefings, ang lagi po nating ina-example nga is ang unang nasampahan ng kaso ay kaalyado mismo ni Pangulong Marcos, which is former Senator Revilla. Pero at this point, siya po yung nabigyan ng piyansa or ng pagkakataong magpiyansa. Baka lang po maging iba yung pagtingin ng publiko. Ano po ang pagtitiyak dito ng Malacanang when it comes to corruption cases? Tanawa ang tinubagan, ha? Tanawa ang tinubagan, mga higala. Tanawa ang tinubagan. Kung tinubagan ba nig spokesperson o tinubagan ba nig na maligyag tamban nga dubok? Tinawa! Mura bag ka ng tindira bito nga. Ayag o kaya kay malata. Isagpa. Sige, paminawa. The concrete question. What do you mean, maiiba ang pagtingin ng tao? In what way? Baka lang po sabihin may selective justice na naman po. Selective justice dahil napakawalan siya or nagkaroon ng temporary liberty. Bilang siya po ay kaalyado din ng Pangulo as compared to others na hindi pa po nabibigyan ng ganitong desisyon o pagkakataon. Unang-una, ang pagdedesisyon po yan, hindi po hawak ng Pangulo ang judiciary. Alam natin na may separation of powers. Kung yan lang din po ang iisipin ng mga kababayan natin, na bakit siya pa ang unang na nabigyan ng temporary liberty, kung yan talaga ay may katotohanan, at sasabihin natin may kamay ang Pangulo dito, hindi ba dapat hindi na lang siya sinampahan ng kaso? Op! Ayaw, honong. Kinahanglan siyang pasakahan og kaso aron inyong mapakita nga way gipihig ang Pangulo. Pero moabot yun ang panahon ug niabot na og mao na ni karon ang Tikler. Ay big buanga ang Tikler. Pinawa. Ay big buanga. Kanang imong porma nga kunuhay pa bright ka para ingon nga, oh, di ba galing ng idea ko? Ay! Di ba ang galing kong sumagot? No. Si Revilla is a sacrificial lamb. Kinahanglan siyang mapriso. Nga naman mga higala, aron dili madamay, aron makontrol ang damage mga kaigsunan og naamoy panlaban. Kung tinuod mo, anang inyong giingon, giuna ninyo si Romualdez. Hagbayran ng ginalitok diha. Ay, diba? Og tinuod mo, giwad-wad ninyo karon ang kalibutan para makita lang si saldi ko. Gihimo ba na? Wala na yung saldi ko eh. Hindi na natin pwedeng ano yun. Pero si Libis, katong isa, kisa ganitong, katong kuan ba? Katong upaw? Nga taga Negros? Kalimot ko ito, basta itong nasa Timor-Leste, gidakop, uli man. No? Kauli man. Oh. Tibis, oh. Oh. Napoy Buds Badong, oh. Oh. Ipalipad na sa rocket si Inday Sayad sa planet Namek. Mga hanggaw ba ni mga tawhana may gala? Spilling na lang hindi pa mamao. Ay! Si planet Namek, oy! Taka. May mga klaro na may gala. May mga klaro mga argumento na mga puro rabinuang ni. Puro na ng ilaha mga gala, mga palagos kontra na. Kung lagot ka na, depende ni mo. Oh. Dili mas mo focus ko ani mga galang antikler. No? Kay Di ba mas katuuhan mga katropa kung imong kasuhan and then later on sige, agwanta lang. Membro mo po na sa agwanta partes, agwanta lang dia. No? Kinahanglan ka mapriso. And well, layo na kayo sa katuig. Gagawas na ka. Alright. Mayroon sa Tikler nga, wala sa kamot sa Pangulo ang desisyon kay judiciary na. Yes, we know that. By theory, mga higala. By theory. Ay, di na ako gusto mo sumpay. But by theory, na ay separation of powers, na ay 3 branches of government, mga higala. Mutuo ko, kung ang mga judges, mga associate judges and chief justice dili na i-appoint sa Pangulo. Kasi i-appoint nila, presidente ba? Mo kalimutan na? Do not ever forget that. Mutuo ko na mga igalag. Tagaan yun na to sila ganang tinuod nga independence. Kung ang mga huwis
mga igsoon, sa atong kinatas-ang hukmanan, ang Korte Suprema bay sa Pilipinas, ang mo-appoint nila dili na presidente. Pero mo-appoint nila presidente. Bullseye! Bullseye! As much as they want to portray mga higala that they're fair and just, mga higala, and they are, of course, no, the emblem of justice, but dili mo kaya, mga higalang tao kay. Tao ka. Dili ka computer, mga higala, dili ka machine. No? Tao ka na kay inclination ang tawag ana. Bullseye! Gawas ani mga trolls kay wa ni mga utok mga higala. Bullseye! Bullseye! Utok nga script man na. Utok-utok dia script na. Alas 9:57 na mga igalantak na sa buntag. Pasulon pa nimo ang katawhan ang declare. Nga mao ni nakita sa mga tao karon, no? Yung pa niya walay special treatment kang rebellia. Sige, convince the people. Dili kita, dili ako. Kamo diha nga mga igala, sige, kumbinsido mo. Sige. Mga katropa, no? What if mga higala si kuan, no? What if si Jinggoy makagawas? Rodante Marcoleta makagawas. Would that be the same reaction mga higala? Musadya ba ka sila Anticler, di ba? Moingon ba ka si Anticler mga higala, we respect the decision. Or moingon sila mga higala with regrets, di na to makabot ang hustisya. No? Option ang ako. I am not saying nga mo ilang buhaton, but could be mga higala.